Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Yan, for today's vlog, kami po ay mag-harvest po kami ng aming malalaking tilapia. Yan. Sana maraming bumili sa amin mamaya kasi ibibenta rin po namin pagkatapos aming harvestin. May mga nag-order na din, no? May mga ilang kilo na yung order? 2 kilo na. 2 kilo plus 1 kilo kay Gigi. So may 3 kilo na kaming pa-order. Tapos 10 kilo lang pala yung laman, no? Hindi namin alam kung na-harvest na ng panggabi to o ano. Tingin ko, na-harvest na ng iba. Kasi kumukunti. Parang may nag-harvest na din. Sabi ni Papa na ubos na daw yung malalaki. Kaya, sige, unahan na harvestin na natin ang tuluyan para wala na silang balik-balikan. Nantay lang namin si Master Dragon at siya ang magdadala kasi syempre hindi kami marunong. Let's go guys! Let's go! Ah! Pastor pa nga. Pastor. Wala yung kalabaw. Ayan, tapos na si Alec magpatanim. Si Kuya Ulan, mamayang hapon pa siya susulungan ng manananim. May pahinga na si Alec. Thank you po pala kay Sir Willie. Ang cute-cute ng aming sombrero. Thank you po. Bagay mo, mother. Oh. May bintana pa. May bintana pa. Paktakan, Master. Master! Ayan na si Master Dragon. Ipapakita niya ang tamang pagdadala. Ano bang gusto niyong dala? Dapat malalim. Tingnan mo nga pa kung malalim na ang bulsa Dapat yung niya. bilog na bilog pa ha. Thank you pala Kuya Rodel dahil pinahiram mo ang iyong dala. Sinasabit pala yun sa ganito. Bakit yata nabusan na? Mate, nagtiritin. Sa time. Okay. Tantaman. Woppa! 1, 2, 3. Hindi man mabilog. Toga padiya. May tulad. Hindi kasi makaano gawa nito oh. Hindi sa amin. Magsabi. Patwang. Galing muna kayo natin. Excited? Walang gagalaw. Oh, unahan oh. Ah, wama. Laki. Palaki. Isa daw mo. Isa? Dalawa. Oh, ayun pa. Maliit yung isa. Ay, hindi mo siya pwedeng yan. Hindi na yan. Ano? Tumitubig ko. Sa dalawa. Yes! Yan na. Gasigaw ah. Yan ang hindi naliligo kasi Hindi bago sa tubig. lamig na lamig. Whoop! Bilog ang mundo. Ang dala yan? Kay Kuya Rodel. Buhaya. Ano si Malama? Yung panahon. Ay. Order ka Kuya Ula? Ang sobrang. Order ka? Yan, malaki yung isa pa. Yun, kadami. Yun, dalawa. Malaki oh. Hindi tatlo. Maliit yung isa. Ay, maliit pa yun. Lalim. Bitawan niyo pa yung maliit. Malaki yung kalaki. Ibang piraso niya 1 kilo. 1 kilo. Hindi pa gano'ng malubog ito. So, hindi ko siya lumalubog. Yun. Ayun! Ayun oh, kalaki yun oh. Plata minsan na
Dali pa! Laki! Laki! Kunin eh. Ito yata yung napakawala namin. Malaki! Plapla. Yan ang plapla talaga. Wow! Papa ka magbalik! Hala, plapla. Dito banda! Ito yung unang lagay natin, te. Kilo. Ang laki. Ayun yung malaki. Mababaw itong lagayan nyo. Madami naman kasi pinilagay ng tubig. Kunti lang. Kunti lang ang ilagay mo. Ini. Alisin na lang natin. Oh my God! Ilipat na lang natin dito. Kalapad mo. Isang ano eh, oh. Lagpas pa. Ayan yung nakawala nung nakaraan. Huwag mo pisil-pisilan na. Sana maraming ganyan. Yung tubig na. Ganyan ang ano, masarap pang ihaw. Yun! Wala ka rin pagbabago. Guys, kunti na lang yata ang laman. Damo sa Madandanagan kami. Yan, dami. Kabila pa. Sorry guys. Kapalaran nyo na lang. Kapalaran talaga yung ma-harvest. Yan ang kapalaran ninyo ulam. Parang naawa rin ako. Parang kawawa din mo. Kung pwede nga lang hindi na-harvestin. Eh, laki na yung ito. Lagaya na lang. Ang ganda nito, madilaw-dilaw siya. Malaki din yan. Hindi mo na. Yung kadami. Ate. Pulo nga din at lumang kayong Magsumbong na yun sa kasama niya. Andyan na sila. Magsitago na kayo. Andyan Malaki ang pa mga naman. mangingisda. Paano nga ng kanya? Nasusunod na ano siya eh. Katigas pa ng palikpik niya. Iabang mo na kasi dito sa lalagyan. Pag maliliit na yan, kaya masirain lang ba? Pagdadalawa guys. Ang laman. 10,000 to guys. Eh bakit ganun ang nakukuha namin? Magkambal na tayo. Kamalan nyo! Palaka. Palaka yata yun. Palaka nga. Tara, ganun natin. Paano ba yun? Ha? Magtaboy. Langoy-langoy. Ate, ikaw na. Ito yung Sira niya yung dala. Pakanyan. Kuhanin nyo lang yung ginaapakan nyo, baka makapakan nyo na rin sila. Pakanyan mo. Pag medyo may malambot na ano. Doon sa gilid di magtabog. Ay ano. Mas kabilaan yung nagatabog. Doon ka Kuya Ula sa kabila. Excited ka girl. Siyempre andito sila oh. pinakaw na. Mag-harvest sa 10 piraso. Huwag ka mamaya, ba't ganun? Hindi nagagalaw. Madali ako boy, sabi mo isa. Tawag ka na pa? Lagyan niyo! Lagyan! Sako! Kilig ako. Oh, naiinig ka. Ayun ka lang kinig. Naunahan kayo ah. Arat na! Arat na! Arat na! Oh! Na? Oh! Dadalawa. Talagang dalawa-dalawa. Dalawa lang talaga yung bigaya. Ano? Palaki. Wala. Ay, dalawa. Kalaki yan oh. Patyanan nyo na kaya. Kanan muna lang ka. Kasi hiwalay na lang yung maliliit. Kalaki oh. Ano kasing bildat man yan? Ay, bildat ng puso. Patay? Ay, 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 ay. Ay, ay, ay.
ako kung may maglapit pa din. Baka kayo ang maglapit. Sabi sa'yo, wag ako. Nay! Ay, palaka. Ano eh? Marami. Yun, dami. Ayun. Makan mo pa at baka mag- Guys, ang lalaki niya. Ayan o. Laki. Balik mo yung maliit. Yung patya na. Oh, native na pala kayo. Babalik ako. Ay, babalik ako. G! Ay, G! Rito. Nasaktan na rin yan sila ate nyo yung pinilang. Pero kayo ko. O, G. Ay, hindi kahit paano tigris. Oo. Ay, kalaki pa yan. Ah! Laki yan. Ayun pa. Tama. Ito sana o ay. Yung mga nauna. Eh, dalawa na yan o. Baka 1 kilo na to. Oo, kalaki yan ah. Ilaw pa. Laki ng Kalaki Para ng siyang pala. kanan. yan yung mahuli sa bani eh. Hindi na may angat. Kabulis ko na ka. Tigamin apat. Tanggalin nyo to. Andito sila eh yung malalaki. Bahay nila to eh. Patakasin na itong isa. Yung mo yan o, yung isa o. Yung ginagay. Sa ulo. Hawakan mo yung hatang niya dun sa ano. Dalag man yan. Dalag. Ba't ibang kulay nung isa? Kaping. Pinky. Baka isa dito to. Oo, no? Kulay ano? Ba't ganyan? Orange. Mapat ka naman. Ayan guys, may powder sa ate dyan na 2 kilo. Kaserte, kalalaki. 300. Ayun na yun. Feeds mo ay. Lugi guys, lugi. Lugi negosyo. Talon. Kalit-lit.
Ayun. Kadami rin daw. Nagdalawa. Uray na. Natinag-tinag pa ako. Bakit ano? Punta sa ilo. Alamot na ta. Hinta daw mo na. Ayaw no. Punta sa ano? Kadali na oh. Nagdami lalo ah. Isang planggano talaga yan. Yun. Kapula yan oh. Ay, kita mo yung puso. Ay, sakit. Kapula yung ay kapin. No? Yun. Ayan oh. Palalaki. Marami talaga dyan banda. Lay, dito sa taas! Papa, parang awa mo na. Ay! Kinawakan ko sa ako. Iabang mo na ate. Oh! Grabe, ano? Tandaan mo rin ah. Talaga naman. Oo, kalaki oh. Wait lang, meron pa. Nakaready sa ako nante ah. Aw, laki. Bulagol. Ay! Tapos yung tayo maliit. Maliit naman yun. Wala na. Iabang mo dyan. Laki oh. Wow, jumbo. Dali, lagi ka dito. Ayat mo kasi kaya, good ko. Ayun mo lang. Jumbo. Okay. Sana, magtapos ka dyan doon. Simbol-sulgat ka. Puro puti kayo sa doon. Magtabog kasi kayo. Tabog. Hindi pa lang. Wala pa 10 kilo. Galingan nyo, girl. Ay, sana maka-10 kilo. Sa isang ganda. Samay-samay isa na. Na. Paglibog mo isa. Paano, ganyan? Excuse me. Baliktad ka dito sa ibabaw din. Ganun, oh. Ano? Siya. Yun, dami. Kala nyo ha. Ginapatanggal lang pala si Papa, pinapalis lang pala eh. Lilima. Ang lima, yung pa oh. Tinagtabot. Ay, nahulog. Pragi na to gawa. Ay, abot. Nagadugayang. Ay, nay. Masyado kayo Oh, tatlo. Lalaki na talaga niya, no? Talagang ano na rin siya, pang-harbit na rin. Oo. Bihira na lang yung maliliit. Sa amin na lang yung maliliit eh. Pang-paksing. Sorry guys. Maliit tayo, balik ko tayo.
Palaki pa. Oo, nakailan isang ano lang. Mas marami pa yung nakuha natin kay Papa. Ano ma? Dami. Dami. May 10 kilo na rin. What? Sa ano ko na? Gisaban! Yun! Ay, kadami! I don't... Sa malayo tayo. Aray, kadami oh! Si Papa talaga, ayaw niya kay Papa. Yuhu! Ay, nakasampung kilo. Nakasampung kilo. Ay! Tsura mo. Yeah. May putik yung mata ko. Ano to, pwede pa ta? Sige, lagyan mo na. Yan o, kawakan mo na. Oo, meron. Saan? Nagkapay-bayan. Ma, may putik yung mata ko, ma. Hindi, wag mo sa anak kasi. May nagpasakan ko eh. Ano, meron? Meron na, Peng. 5 kilo siguro to, Peng. Relax ka lang, babe. Tapos wala na sa'yo, Peng. Wag-kawag kanina eh. Siguro sila. Tsaka mababaw na yung tubig eh. Hindi na sila makatakbo. Woo! Woo! Ay! Tataas tayo. Ganyanin mo nga, Jen. Ipagpag mo, para hindi maputik. Ibagwag mong kunti. Para matanggal yung putik. Yan, Isaw-saw mo lang. Ako na nga eh. Baka na. May nagabay na, guys. May nagsasabunutan na. Mag-ano nga dyan. Maglundag. Aray ko ate. Hawakan mo nga, Jen. Sige. Mamaya na ulit, ibenta muna para yun lang dyan. Abang galing nga mo. Palaka. Yan. Magbuhat na rin yung makina. Papatuyuan na lang namin, guys. Pag si Papa tag-iisa, tagdadalawa. Ano ngayon? Edi kayo na. Edi wow kami. Edi wow. Anong gawin niyo dyan? Sige, ang tubig. Nakawala yata ate. Ganinin mo oh. Ganinin mo na oh. Taas! Parang di maputik. Surprise pa kasi! Dalawa. Ayaw kadami, sa ulihan. Dali lang ko na. Ay, dali kasi! Bilisan mo kasi kabagal-bagal mo!
Ito na oh. May tatlo din. Pwede. Ito na oh, mabigat na yung ano. Kapink na. Yung iba. Apat din. Tayo sa kabila. Ay, na, sige. A few moments later. Ayan guys, nakakatuwa naman. Lipat lang namin, guys. Naka-deliver na po kami isang timba. Wow. Puro malalaki na po yun lahat. Ano yun? 2 kilo? Kaya itong maliliit na natin, ha? Oo. Na. Pag ano bang kilos yan, guys? A few moments later. Ibenta muna namin yung nadala namin. Baka kasi mamatay na. Yan. Asan yung napagbenta natin Para kanina? fresh pa. Taipei. Sa ating kahera. Mamayang hapon naman yung iba kapag napatuyaan na. Para fresh. Pangulam naman nila yung hapon. Yes. Ito pa ng halian. Sana umabot na pa ng halian. May 5 kilo rin kaya yan. Ibawasan yun. Pangulam. Yun, oh, kadami namin guys magtinda guys. Tingnan ko lang kung di pa maubos to. Kala mo naman kadaming ibenta. Meron na kaming pa-order. Sinong ninay? O yan, may mga pa-order na sa ating beta. Kasi yung Diana? Abwa. Abwa. A few moments later. Naging pinais niya yung sigaw mo. Pais. Bilis. So ngayon guys, mangingisda naman kami. My God. Mga putik na yung mukha. Mga dragon ang mangisda. Yung sa'yo rin kaya? Yung sa'yo rin. Lampas pa yan. Ay, mo rin lang lik eh. Kabilis mo. Saan si Joseph? Tilapia yan. Ay, wait lang. Tilapia te. Kasing puti mo. Ha?
Hoy, ito kanina. Si Jen, nasupukay. Kuha na yung nakulong. Nasama yung maliit. Huwag na yan. O na mga ante, boy pa. Boy pa. Nasama yung Jay. Sa atin na lang yung maliit. Sama yun yan. O yan, 1 kilo. Sobrang boy pa nga. Kadibig pa nga. Sabi yan. Thank you. Oh, thank you. Kakat na lang mga mukha niya. Kunin mo to, dali na yung kay. Kanino yan? Nagkuha daw? Ilan pa? Dami ba? Kunti na lang. Yan ang pwede natin. Magtimbang ka na kasi. Huli ba yan? Huli ba yan? Namin mo lang sa magbigay ng akin. Kunin mo yung bayad. 150 yun. Ano yung bayad? Bawal mo lang. Hoy. Hindi, wala akong panagay. Kalalaki man? Hindi mo lang eh. Pati sandan lang yan. 150 yun. 150 na eh. Nasungit ng kahera. Kaya nga. Guys, sisilipin. Bakit hindi naman? Gusto mo dilas? Okay na ako na. Sino ba? Walang palibre 1 kilo ulit. O mamaya pa ulit magkaba pa kami. Isang piraso lang pala. Pag-New Year. Hi guys. Hindi pwedeng hindi magbilanta. Nagbili ako sa nakumutol kayo ng tilapia. Marami pa? Maganda sila kami kaya. Malalaki man. Patsyalan pa namin. Nadala lang kasi yan kanina eh. Yun yung palagi ko yung puta nga. Hapunan man eh. Panghapunan. Yan, nagbili rin guys ang sipahen. Siyempre. Wala kami siya magkasama. Magkano yung pera mo? Punay na rin kasi. Tabi na. O di buntot lang. Dapat may gulong tayo dito eh. Dalawang guwit lang, Kresta. Wow, ganyan lang oh. Ayan, 2 guwit. Ayan, dalawa. Oh, ayan ang tinuran. Yes, Magkano sa motor renta eh? 150.
dagdag. Oh, dalawa! Dalawa! Dagdag niya di ako. Sana yun? Alam mo yung dalawang kilo. Kalahati raw kasi Gina! Wala nang maliit. Yung dagdag niya, yung patimbang niya man. Hindi yung kiso. Magkano parang timbang mo dyan naman? Andito eh. Yan, Yung maliit. ang kilo hindi wala. Yan. Ilan Gina? Puro ganun sa ano. Hindi niya palang 1 kilo. Ilan na yun tayo? Anong kilo? Yan. Wala na magbili ka nilang pinaso na lang. Oh, yan na. Okay, let's Sobra pa go. nga. Sobra pa nga ng isang guhit. Oh, kanya. Sobra na yan. Ano, Gina, 55. Wala na, lugi kami. Wala eh. Kamot ulo ah. Magkano ka? 75. Utang. Ay, sabi. Ano ko 85? Sarado mo nating 100. 85 te. Oh, yan, 1 kilo na yun. 1 kilo. Ay, 1 kilo pa 150. Fresh na fresh. Oh, tatlo 50, putak-putak. Walang ano dyan. Ito na lang. Ay, buhay na buhay ka pa. Much later. Ayan guys, dito na kami manananghalian sa Kain kubo. po. Kain na. Paksiw lang yan. Tsaka trip. Yung maliliit lang aming kinain kasi yung malalaki benta natin. Kain guys. Kain po. Kanya-kanya na guys. Mga gutom na. Kuray. Wala guys, naunahan tayo ng mga magna. Kunti lang mga harvest namin. Hindi namin alam guys saan napunta yung ibang tilapia. Hindi namin alam yun na harvest na pala ng iba. Kunti lang na harvest na. Ang sarap. Inanam. Yung pinapatuyuan namin tapos wala na pala. Yes, ang crudo. Masarap sana guys kung kunti. Okay lang, mahalaga na patikim ko. Buti ka nagtira pa. Ito lang next time. Kasi sa susunod alam na natin. Wala yung dapat mong bakuran. Sakit na kasi sa mata itong eyes. Bad boy. Dapat mo dyan. Malalaki to naman. Flap. Grabe na yung flat. Dali kasi ano oras na nag-uwi dito eh. Ay! Alam na nila yung oras ng pag-uwi mo. Kailangan sa bahay. Sunog ah. Crunchy siya. Sarap. Kalinamnam. Magamit na dito naman na. Ito ay masarap ang ano. Basa. Hindi ba nakakamit ka ganun sa kasi? Sarap talaga nito. Dito to Vijay. Ako lalas ko ganay. Mangat lang. Nagpusa na sila. Nagpusa na sila sumaat. Natawa-tawa lang si Papa, masama ang loob niyan. Magawa ko. 1,780 lang. Sabi na kayo eh, kayo man nagustos. Sarap ng ulo. Guys, sa wala. Ang nakaw guys.
huli. Bye guys.